Hello and welcome po dito sa channel natin. Ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano ginagamit yung Zik Analytics Product Research Tool. At ito na rin yung update niya. Yan, sa mga first time na napanood yung video natin, visit lang tayo sa channel natin at panoorin natin yung quick guide para malaman natin yung uh, pagkakasunod-sunod ng tutorials natin. At huwag po natin kalimutan mag-subscribe. Dito sa Zik Analytics, lagi natin tatandaan, yung Zik Analytics ginawa para ma-search natin yung mga hot selling items dito sa eBay. So, hindi siya dinesign para kopyahin natin yung mga uh, product na makikita natin dito. So, ito is para kuhanan ng idea kung ano yung mabentang items. Yan. Bago natin simulan yung Zik Analytics, bago tayo mag-search uh, dito, huwag natin kalimutan i-add to Chrome no? yung Zik Booster na ipapaliwanag ko sa inyo mamaya kung ano yung gamit niya. Dito sa Zik Analytics, meron tayong tinatawag na high competition product. No? Ano yung mga to? Ito yung sobrang dami na ng seller ng mga product na to. Kagaya ng cellphone case, tripod, charger, no? yung mga cable, or etong mouse and keyboard. So, sobrang dami na ng mga nagbibenta niyan. So, may hirapan na tayo makipag sa kanila. So, next, ito yung mga low competition product na hindi madalas na binibili or nakikita sa online, no? Yung mga food storage, garden hose, extension to uh, extension cord, itong mat, no, na ginagamit sa gym or yung mga back support. Ayan yung mga product na hindi madalas, no, na binibili online or hindi madalas na nakikita online, no. Ito yung mga low competition product. So dito sa Zeek, magse-search tayo ngayon ng item. Ito yung dashboard niya once na kapag-login na kayo. So, pag kinlik natin yung mata na to, mapupunta tayo dito sa dashboard. Etong icon na to. Ito naman is yung product research. So parehas lang sila nang nandi dito, no? Ginawan lang sila ng shortcut. Competitor research, 'yan. Or ito yung category research. Dito kung yung client natin ay may uh, specific category na binibenta dun sa store niya, dito natin gagamitin yung uh, category research na to. 'Yan. At ito naman yung mga uh, malakihan na to, no? Yung mga client na meron na silang 10, 20, or 30 stores no, dito sa eBay. No, kasi pwede tayong gumawa ng multiple store dito sa eBay. At meron na rin silang um, wholesale product uh, research no, dito. Meron na rin sila niyan. O, kung gusto nyong matuto ng mga tutorial sila, meron tayong uh, meron silang academy dito, no, yung Zic Analytics Academy. At meron, eh, dito naman sa management panel, dito natin isi-setup no, na ituturo ko sa ibang video kung paano siya i up, no? Uh, yan. So, ngayon, magpa-product research na tayo. Ang gagawin ko dito sa Zik is magpa-product research ako. At kagaya nung sinabi ko kanina, ano yung isi-search natin product dito para makita natin yung ibang mga dropshipper. Doon tayo sa mga product na may mga low competition lang, no? For example, mag-search ako ng food storage, no? yan then click na natin yung search yan so makikita natin dito yung iba't ibang food storage no so each of every item dito ay iba't ibang seller no yan dito natin sila makikita ang gagawin natin is i-scan natin sila i-click ko itong box na to para ma-select ko silang lahat at i ko yung Zik selection yan So, dito sa Zik, no? Ang mga client kasi, karamihan ang ginagami, ginagawa nila is nangungopya sila ng product. Pero ang Zik ay ginawa para makita lang natin yung mga hot selling item, makita natin yung mga product na binibenta or kuhanan lang siya ng idea. No? Kung ano yung mga mabentang item, pwede na tayong mag-list ng mga similar product no? or ng ibang design. Yan, ayan yung gamit ng Zik Analytics. Pero yung mga client natin, ang ginagawa nila ay nangungopya sila dito ng product. No? Yan. So dito, pag in-scroll down natin, yan, makikita na natin yung mga country. No? Kapag wala tayong Zik Booster, itong Zik Booster na in-add to Chrome natin, hindi natin makikita yung mga country na to. Yan. So dito, kapag kinlik natin yung icon na to, ito yung i-scan natin yung seller. So, bibisit natin yung store niya. No? Ito naman yung mga feedback nila. Yan. So, ang gagawin ko is, i ko tong store na to, amount of feedback, para uh, ma-set siya ng lowest to highest. No? So, dito ang gagawin ko, kung makikita natin, meron silang 26 feedback. So, ibig sabihin nito yung seller na to ay bago pa lang. No? Bagong seller lang sila. So, ang gagawin ko is, magse-search ako sa 500 feedback pataas or hanggang 8,000 or 10,000 feedback, no? Yan yung i-search kong uh, seller. Yan. So dito makikita natin ay meron 497 which is pwede natin siyang i-consider, no? Um, tatandaan natin, wag tayong mag-search ng China, wag tayong mag-search ng Singapore, wag tayong mag-search ng Vietnam dahil sila yung mga product nila is from China. So mga mura, no? May hirapan tayong makipag-compete, no? Yan yung uh, uh, para sa akin, no? Para sa akin, no? Hindi ko na sasayangin yung oras ko na para uh, hanapin yung mga eBay seller sa mga ganitong country, no? Dahil marami naman akong makikita dito. Kagaya ng Bulgaria, United States, no? Israel, Malaysia, no? Pwede natin silang i-copy. So ngayon ang gagawin ko is i-scan ko itong Starfire na to. So bibisitahin ko yung store niya, no? Ito yung Starfire, ito yung pangalan ng ito yung store name niya. Uh, pwede ko siyang i-search dito sa competitor research, no? Ito yung gamit ng competitor research, no? Paste and search. Yan. So, magagamit natin siya kung makakakita tayo ng good seller. Yan. Magagamit natin siya kung uh, i-save natin siya sa spreadsheet. No? So, sa isang Zik, minsan marami kayong gumagamit. Kaya para sa akin, ang tip ko sa inyo, yung mga seller na, na nasa search na mga good seller, i-save nyo siya sa spreadsheet. No? Yan. So, ngayon, uh, meron tayo ditong add to watch list na nakalagay. For example, itong uh, seller na to, no, si Harad. Kung siya ay good seller, kung makikita natin yung mga items niya, halimbawa, ito yung mga sales niya, no. So, kung gusto niyo yung seller na to, gusto niyo yung mga items sa binibenta niya, click niyo yung add to watch list para ma-add siya dito, ma-save siya dito sa um, Zik Analytics account niyo. Lalagyan ko siya ng good seller at isi-save ko siya. Yan, ganyan yung pag-save ng seller. So, ngayon saan natin siya makikita kapag babalikan natin siya? I-click ko itong settings, no? I-click ko itong my competitor list. O, ito yung mga sinave natin, inad natin sa watch list. Yan. Dito natin siya makikita. Ito yung pangalan niya. Pag-click mo siya, so, mapupunta ka dun sa store niya. Dito sa Zik, no? Yan. Yan ang gamit ng uh, add to watch list. No? So ngayon, dito tayo kay Starfire. So ito gagamitin lang natin sample. No? Si client ay may mga category or may mga criteria no? na mga seller na isa-search natin, na mga product na isa-search natin. For example, kung makikita natin dito sa taas, in-scan natin yung seller na to ng 30 days. No? May client na ang gusto niya ay 5 sold sa loob ng 30 days, meron naman client ang gusto niya is uh, na sold ng dalawang beses sa loob ng 7 days, no. So kapag sinabi niyang 7 days, to sold, lagay natin sa 7 days then search. Ng no, ganun lang siya. So ngayon dito, no, hahanap na tayo ng product. Magsi-search na tayo. Yan. So ang gagawin ko dito, makikita natin yung mga sales nila. Kung ilan yung mga nabenta nilang mga uh, number of sales sa product na to, no, sa item na 'to. Yan. Dito ay may meron siyang limang sale. Dito may tatlo, may dalawa. Yan. Tapos ito yung price ng mga binibenta nila. Yung current price, no? Yan. So, dito, uh, ano ibig sabihin ng cross na to? Yan. At ano ibig sabihin ng uh, kulay green button na to? No? Ayan yung tanong ng karamihan, eh, no? So, bibigyan ko kayo ng sample. Pag kinilik ko yung green button na to, Ibig sabihin, makikita na natin yung exact na item na hinahanap natin. So, hindi na tayo magpa-product research. No? Dito, makikita natin siya agad. Pero, hindi to accurate. Kung makikita nyo, $22 binibenta sa Amazon, sa eBay is $25. No? Hindi siya, hindi tayo makakakuha ng profit dyan. So, for example, isi-search ko itong uh, itong bench, no? Kiklik ko itong green button. Yan. Kung makikita nyo, iba. No? Magkaiba sila. So, hindi siya ganun ka-accurate. No? Kaya, yung green button at yung red button ay hindi importante para sa akin. No? Pero, ang bago ng Zik Analytics ngayon ay, for example, i-search natin tong product na to. I-click natin tong green button na to. Kung gusto natin siya i-search sa Amazon, itong icon na to, pwede natin i-click. Kung gusto natin siya sa AliExpress, pwede natin i-click yung AliExpress icon. Kung gusto natin sa Walmart, dito naman yung icon sa Walmart or sa Google. No? Yan. So, hindi na tayo may hirapan mag-search ng product. Yan. Ngayon, ang gagawin ko ay pupunta ako dito sa kay Starfire. No? Ngayon, isi-search ko tong trick or treat na item niya. Pero mag start tayo dito sa unahan, no? Sa unahan, pababa. Tapos, uh, kiklik ko yung title niya para mapunta ako sa eBay mismo. Yan. At meron tayong three way, no? May three ways of product research dito. Kagaya, pwede natin isearch yung title. Right click, search uh, Google for this title. Pwede natin i-click tong photo right click search google for image no or pwede rin yung description niya yan right click search google for no yan ganyan yung pagpa-product research no so hahanapin ko siya dito sa uh, amazon a uh, ko tong amazon.com ayan amazon.com Uh, may Pinterest no dito tayo sa Amazon for example yung client natin ay sa Amazon kumukuha no ng product yan. so kung makikita natin dito um ito ba yung item na yon so ito nga siya no ito yung item na yon so dito iba lang yung main photo niya pero kung che check natin dito sa ibang image niya ayan dito sa amazon.com to Yan. Siya ay 9.99 dollars lang. Yan. Dito sa eBay is 19.99. So makakakuha tayo dito ng magandang profit, no? Malaki yung makukuha nating profit dito. Or pwede tayong kumuha ng similar item niya kagaya ng nandi dito sa gilid na 8.99. Yan. Parehas sila similar ang product, similar ang item natin. Mas mura at mas maganda, no? Uh, mas maganda to kaysa dito sa napaka-plain nito, na no, nung item na to. So, 'yan ang gamit ng Zeek Analytics. Ganyan mag-product research, no. So, pwede na natin tong i-list direct doon sa eBay natin, no? At lagi natin tatandaan dapat sold or fulfilled by Amazon. 'Yan, sold or fulfilled by Amazon dito natin siya makikita, no. Yan ang lagi natin tatandaan. So, nakahanap na tayo ng isang profitable item. So, ito yung eksaktong lagi natin gagawin paulit-ulit. No? Ito yung trabahong gagawin natin dito sa eBay dropshipping. Mag-search ng product at mag-list ng item. No? Kung ano yung na-search natin, yun yung ililist natin. Yan. Tapos, susunod-sunod din lang natin tong isearch yung mga to. No? isa isahin natin silang isearch. Yan. So sa next video naman natin, uh, ituturo ko sa inyo uh, yung mga paano maglist ng product sa eBay manual at sa mga dropshipping tools. At kung paano pa yung ibang pag search ng dito sa Zik Analytics kung paano humanap ng mga profitable item, paano maghanap ng uh, item sa ibang mga supplier, no? or paano gumamit mag product research ng walang zik analytics or kahit na anong tools no yun yung manual uh, product research no yun yung ituturo ko sa inyo sa susunod at yung mga client criteria natin yan so stay tuned lang po and maraming salamat